Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo Jennifer Salenga. Harenin na rin mga regular balita, nyening Miyerkules, September 4, 2024. Paglipad ng kustodiya kay Alice Guo sa mga otoridad sa Pilipinas, pinoproseso na ayon sa PNP. Baradong mga kanal sa Jasam at MacArthur Highway, sanhi ng mga flash flood sa siyudad San Fernando ayon sa DPWH PEO. ₱91 million sa flood control project king Arayat, balaos ning melasak. Pitong pipanganan king siyudad ng Angeles, mi pasarala paulining violation king sanitary regulations. At bayong poeta laureado Ibat Macabebe, mi putungan niyang corona. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon. Gana ning pandemya, naaresto na si dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo sa Indonesia. Kinumpirma po ito ng Department of Justice at National Bureau of Investigation ngayong Miyerkules, September 4. Ayon sa DOJ, kasalukuyang nasa kustodiya ng Indonesian Police sa Jatanras Mabes Polri ang sinibak na alkalde ng Banbantarlac. Narito po ang report. Naaresto na si dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo sa Indonesia. Kinumpirma ito ng Department of Justice at National Bureau of Investigation ngayong Miyerkules, September 4. Sa pahayag na inilabas ng DOJ, naaresto raw si Guo sa Tangerang City, Jakarta. Batay pa sa impormasyon mula kay Audi Latohero ng Indonesian Police, naaresto si Guo pasado 11:58 ng gabi nitong September 3. Nakasaad din sa pahayag na si Guo ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Indonesian Police sa Jatanras Mabes Polri. Kinumpirma rin ni NBI Director Jaime Santiago sa isang panayam sa radyo ang naturang impormasyon. Sa video na ibinahagi ng Bureau of Immigration, makikita si Guo na palabas sa isang gusali. Ayon kay BI Commissioner Norman Tansingco, inaasahan daw nila ang mabilis na pagbabalik sa Pilipinas ni Guo. Ipinagpasalamat naman ni Senator Risa Ontiveros ang pagkakaaresto kay Guo. Matatanda ang nag-issue ng warrant of arrest ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality matapos hindi na dumalo sa kanilang pagdinig si Guo. Pagkatapos
ma-confirm natin na naaresto siya independently. Na-confirm din namin sa mga Indonesian contacts namin ang pagka-aresto sa kanya. Kaya terima kasih sa mga kaibigan natin sa Indonesia. At maraming salamat sa lahat-lahat na nagtulungan upang siya ay madakip. Ayon kay Ontiveros, nakipag-coordinate na raw ang Senate Sergeant at Arms sa NBI at BI para dalhin si Guo sa Senado dahil sila ang may standing warrant of arrest sa kanya. Katapos siyang i-process ng BI at nila ng NBI, ay iti-turn over siya sa atin dito sa Senado. Tulad ng naging proseso kay Sheila Guo. Oras na makabalik sa bansa, isasalang daw agad si Guo sa hearing ng Justice and Human Rights Committee. Agad din daw magsischedule ang Senate Committee on Women ng pagdinig at dito umaasang masasagot ni Guo ang mga katanungan ng mga senador. I'm fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at katotohanan. Kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila tatantanan. Dagdag pa ni Ontiveros, ang pagkakaaresto nila Sheila Guo, Cassandra Leong at Alice Guo ay nagpapahiwatig ng malakas na impresyon sa masigasig na paghahanap ng mga otoridad sa mga nagtatagong may warrant of arrest. Naniniwala rin ang senadora na mahuhuli rin ng isa pang kapatid ni Guo na si Wesley. Kinilala rin ni Ontiveros ang suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kampanya laban sa mga iligal na pogo. Dagdag pa niya, plano na raw ng komite na mai-wrap up na ang 4 na taong pagdinig kaugnay ng pogo pero titiyaking mananagot muna si Guo. Maaaring hindi siya yung pinakamataas pa, maaaring hindi pa siya yung kumbaga, malaking isda dito. At yun yung gustong tumbukin ng Committee on Women bilang bahagi ng pag-wrap up ng kabuoang 4 na taon ng investigasyon laban sa pogo. On track pa rin ang Senate Committee on Women, very big break para sa ating lahat yung pagka-aresto. Samantala, maliban sa warrant para sa contempt na ipinataw ng Senado kay Guo, wala pang court-issued warrants of arrest na lumabas sa dating mayor ng Bamban na si Chinese national Guo Huaping. 2 reklamo ang inihain ng Justice Department laban kay Guo. Isa rito ang qualified human trafficking at ang isa ay money laundering. May kinalaman nito sa kanyang pagpapaupas sa kumpanyang Baofu na kinalaunan ni natuklasang front para sa iligal na aktibidad ng Philippine offshore gaming operator na Hongsheng Zunyuan. Matatandaang noong August 22, nahuli rin sa Indonesia ang kapatid ni Alice Guo na si Sheila, kasama si Cassandra Leong, ang authorized representative ng Porac Mega Pogo Hub. Sa pagharap ni Sheila sa investigasyon ng Senado, sinabi nitong kasama niyang umalis ng bansa si Alice Guo noong July 14 sakay ng bangka at nakarating sila sa Malaysia noong July 18. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News. Sa press briefing ng PNP umaga nitong Miyerkules, September 4, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nakipag-virtual meeting na sa mga otoridad sa Jakarta si PNP Chief Romel Marbil. Pinag-usapan na raw ang paglilipad kay Guo sa kustodiya ng PNP habang nakikipag-ugnayan na rin si Interior Secretary Benhur Abalos sa Ambassador ng Indonesia para sa maayos na transport kay Guo pabalik ng bansa. Narito ang report. Ipinakita ng Philippine National Police o PNP sa publiko ang mga larawan ni dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo nang maaresto at habang nakadetain sa bansang Indonesia. Sa press briefing ng PNP umaga nitong Miyerkules, September 4, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nakipag-virtual meeting na sa mga otoridad sa Jakarta si PNP Chief Romel Marbil. Dito raw hiniling ni Marbil na ipakita sa kanya si Guo upang kanya makumpirma at positibo ngang siyang hawak ng Indonesian authorities. Mismong si Fajardo, nakita rin daw si Guo sa virtual meeting. Ito po, yung mismong nahuli po si Alice Guo ng ating counterpart sa isang hotel po, dyan po sa Bantam, Indonesia po. At ito po yung kanyang larawan nung siya po ay under detention na. Mga around 5:34 po ito na nakuha po based po sa timestamp po.
Sa kasalukuyan po ay hawak na po siya ng Jakarta Interpol and we are in close and active cooperation po sa kanila. Resulta raw ng aktibong koordinasyon ng PNP sa Indonesian National Police ang pagkakaaresto kay Guo na bahagi ng kanilang Memorandum of Understanding na pinirmahan pa noong 2017. Kasama raw sa kasunduan ang palitan ng intelligence information. Ayon kay Fajardo, pinag-uusapan na raw ang paglilipat kay Guo sa kustodiya ng PNP habang nakikipag-ugnayan na rin si Interior Secretary Benhur Abalos sa Ambassador ng Indonesia para sa maayos na transport kay Guo pabalik ng bansa. Pina-finalize pa lang din daw kung sino ang susundo kay Guo sa Indonesia. The intention of the SILG and the GPNP is within the day is we can get the custody of Alice Guo po. Sinabi rin ng PNP na oras na makabalik sa Pilipinas si Guo ay kaagad nila siyang ito-turn over sa Sergeant at Arms ng Senado dahil silang may standing warrant of arrest kay Guo. Na most likely po kung mapupunta na po ito sa kustodiya po ng PNP ay ito-turn over po siya sa Senate po dahil yun po yung may existing warrant po sila at isang PNP po ang naatasan na iserve po itong warrant of arrest against her po. Samantala, hindi nagbigay ng iba pang detalye ang PNP kung paano naaresto si Guo, alinsunod na rin sa kahilingan ng Indonesian Police. Sinabi ni Fajardo na patuloy din ang paghahanap sa kapatid ni Guo na si Wesley. Ongoing pa rin po sir an investigation and if and when lumabas po sa investigation po natin na meron pong mga pulis na tumulong po dyan, no sacred cow po dito, papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po nating tumulong sa ginawa pong pagtakas po ni Alice Guo at iba pa. Nagpasalamat din si Fajardo sa Indonesian National Police dahil sa pagkakaaresto kay Guo. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Alas 11 ng umaga ngayong Miyerkules, September 4, nang maglabas ng pahayag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kanyang social media account, kaugnay ng pagkakaaresto kay ex-Banbantarlac Mayor Alice Guo na kilala rin bilang Guo Huaping. Ayon sa Pangulo, malaking kanyang pasasalamat sa Indonesian government sa pagkahuli kay Guo sa Tangerang City, Jakarta. Naging posible umano ang pag-aresto kay Guo dahil na rin sa pagtutulungan ng gobyerno ng Pilipinas at Indonesia. Dagdag pa ng Pangulo, dapat itong magsilbing babala para sa mga susubok na labagin ang batas ng Pilipinas. Matatanda ang nakaalis ng bansa si Guo noong July 18 sa kabila ng patong-patong na kaso nito kabilang ng kanyang pagkakasangkot sa iligal na pogo. Tiniyak naman ni PBBM na ibibigay ang lahat ng legal protection na karapatan ni Guo na naayon sa batas ng Pilipinas. Ngunit hindi na muling patatagalin pa ang pagresolba ng kaso na kinahaharap ng dating alkalde. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Kay pumama ko, magbalik kayong Balen at Balita. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayureng dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng Ortenano,
umpisan nyo nang mamupul karengke kayong tanam. Kareng manasan, ikabit larengke kayong bangkaking ligtas sa lugar at alina ko dapat dalaot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano naningke kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pong miyayali o ang parti ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugar. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rekil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kaniring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Anyang Markalpa Farmlands, Kede Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya di Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman!
Flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patdanying main switch ng kuryente. Isarala ring gripo at siguraduan na makasaraya ang tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo la ring importanteng dokumento bantang aiwasan ng pangasirada rin ni King Albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari ang bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangki ng LPG, at makasusila ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigid king bilining panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ng kauran. Ngening kauran, makasadya nakakabalen, o reniring dapat gawan kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patdanying main switch ng kuryente. Isarala ring gripo at siguraduan na makasaraya ang tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo la ring importanteng dokumento bantang aiwasan ng pangasirada rin ni King Albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari ang bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya ang main switch ng kuryente, makasaraya ang tangki ng LPG, at makasusila ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigid king bilining panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ng kauran.
Makatuto kayo pamurin king Balen at Balita. Papag-evacuate na nala ning lokal kapanibala ning Aray at Pampanga, dempong pamilyang miapektuhan ning pangatipag na ning 91 million pesos worth na proyektong diki. Sumangin na nini, atin pamuring mapilang residente ing Manalakaran, alido malyaring lakwan ning Karelang Pibanjan. Mamalita ay Lizen Morten. Kaya beyaing balena ning 70 anyo sa Milagros Manansala kareng mekwaking pangatibag na ning proyektong dike king kandating arayat anyang milabas sa bulan na ning Agosto. Mi doble ya pakanuing kalbaryo ngeni, pauli ning alang patad apamanuran kambe ning bagyong enteng. Ngayon, balang muran, lulubing kaing ilog, danom, malalam na may yakwanin kusina ako. Siyempre, nembenge ako rugo makatutuduling agaganak ako milakok bali. Pauli ning peligro, amuyuta na laning lokala kapanibala ning arayat ang mag-evacuate la pamorem pamilyang makatuknang siping ning ilog. Agpangking social welfare officer na ning Balen ay Diana Jean Mesa, at 26 mapamilya ring alistarang kayabe kareng miapektuwa na ning pangasira na ning dike. Yung iba po, nag-stay pa po, yung medyo malayo ng konti sa And then yung mga tatlong families na yung natamaan na po talaga yung bahay nila, sila po ay nag-evacuate na po sa kanilang mga kamag-anak. Doon po sila nag-stay ngayon. Pero every morning, tinitignan pa rin po nila yung naiwanan po nila na bahay. Pero hindi na po sila natutulog po dyan. Kung patuloy pa po yung ulan, possible po na maapektuhan po yung iba pa po na hindi pa totally naapektuhan yung mga bahay nila. Kasi katulad po niyan, patuloy pong umuulan. Nung pong una kasing pinuntahan ko po ito, inaayos nga po, nagsasandbagging nga po sila sa tabi. And then, wala pa po yan, makikita natin na hindi talaga nakikita yung ilog nung time po na yon. So ngayon, since po umulan, lumaki ang tubig at lalo pong parang lumala po yung siguro po kung nakikita na nila na talagang hindi na po safe para sa kanila, much better po na mag-evacuate na po kung meron silang ibang pupuntahan, or if wala naman po, nandiyan naman po yung aming evacuation center. Kung talaga pong kailangan po, lagi naman pong ready ang aming opisina na tumulong po sa kanila. Sumangid na niyan, sinabi ng Manansala ela magsilbi king evacuation center uling dakala miyembros king Karelang pamilya. Mas kumpormi ya kanu nung di nandalang pansamantalang tuknangan ibat kareng mikiopaya. Kaya kahit kasi marakal kami at luki ang pamilya, pati apo. Kaya tanggap ita. Samantala pauli napin ning masikanauran, kaya bela naman din pamilya ng Milagros kareng meri ng 10 kilo nga bias ampong grocery packs, apemye na ning Municipal Social Welfare and Development Office na ning Arayat nganing Miyerkules, September 4. Yako puing ke kayong talasuyo Lizen Morten, ating pusong makabalen. Kaugnay na po ni balita ngayon, akasabi tayo king telepono, ing project manager ning Melasaka Flood Control Project, king kandating arayat ay Engineer Danny Canlas. Engineer, maya pa oras po kaya kayo. Salamat po king oras adinakyo king kaya katang programa. Maya pa oras na naman po, maya pabingan po ka rin makirando. Opo. Good evening, ma'am. Opo, Engineer, muna po dili clarification kasi na po nakasabi tayo po yung barangay captain ng kandating. Ini pong proyekto ngayon ni at tiya pong adwang phase 1 and 2. Ini pong Melasak a portion na ning flood project ay ni phase 1 niya po ba? Yapin po yung mumunang project ang may gawa po kanyan kyan. Ito pong mayari po last year. Okay. Nano po ing sangkan ot Melasak ya po ini? Since banggit yu, halos bayo ya pampo kakayari na pamo po last year. Opo. Nung pansinan niya po na po medyo malatiya yung danom, before na nita may manuran kapareho na po ngayon, biglaing may ragulin danom. Then pagbabaya po yung danom keng ilog, yan itang kinatamong embankment o itang keng land site portion na ng project, big settle yan, big babaya po. Nagbabaya po mga niyan. Kaya ba't ito naman keng ilog na magbabane. Nung apansin ng damo rin po, ating pong linto
ipo-ipo o kalaulian na po kanta. Gusto po kasi magbabayin danong masikan niya po yung agos na. Kaya niya po manira po kanta. Kaya nga po halos portion na rin kaya Pampanga River, makanya po yung maging problema tamo. Pero hindi po ba, sir, siping na po talaga ng ilog, ne? Ita pong biglang daragol at bibilis itang flow. Asahan ta naman po yan, ne? Lakwas na kapag panahon na po ng kauran. Po ba dinanan masalesa king pamanigara line at makanini po yung melyari king proyekto ngayon king kandating? Yung parte na po kasi ng Pampanga River, ala po pareho yung gusto ng mga nanyo po yung karakteristik na ng ilog. Gusto po kasi ila pareho, yung galo na nindano may po pareho. Na medyo in design na po medyo magkasakit kayo, pero agagawa minumang po. Baka itang appropriate design bawat section na ng ilog, agawa na po. Opo. Engineer, nino pong may pondo king proyekto ngayon eh? Ano po? Nino pong may pondo king flood control project tayo ni? Yung national government po yung pumigpapondo kin. Okay. Ngayon po, anyang last month ne August, anyang ikitayan, paman po makanita ka grabe, pero pauli na po nining linob yung bagyong Enteng, talagang ikita mo po ne, as shown in the video earlier, na dinamo na ne po, ning ilog, dati tayo pakakiting danong, pero ngayon impong danom king ilog, as we can see, talagang linwal na po itang purpose na protection na ning danom na mag-overflow ne. Yan, akakita na pong malalyari. Makananuya po kakaba ne, iyang pong portion na yan, mesira. Ito pong dati po niyang mumuna, mesira po 30 meters siya. 30 meters, sada po kaya ba't maging 60 meters siya po. Yung mesira po, patitak-ditak, daragulya po. Ngayon yan, timupukan yan, hanggang pong inguran, ang po yung danong manipatan babo, yung sa may po king by siya, itong manipatan na po rin yung danong maragul na po. Tagol na itong dagol ng ilog kanya. Baka sana po yan naman lumapo, kasi manira ka rin bale-bale, mga po. Manibat po niyang may report kaya kayo na meti bagyayan, nano na po ing effort, agawa na po ning DPWH, ing contractor, bang kanita po, I remember, nang in-interview tala po ring Memalenken, talagang ita pong takot mawala karelay pauli na pin po itang, yan, yung malalyari ngayon, na lungubing danom, at may apektuan na po retang pamilya ring bale, especially na malapit mismo ketang portion na metibag. Yapin po yung maging problema tam ngayon yung kasalukuyan na po. Mag-usap ko niyang mesirahin kaya katamong o may problema kaya po yung project kayo. At doon po rin inyero po rin contractors. So linawin niya po nung nano yung dapat gawan. But ituto na po kanyan maka-atira po kayong liability period. Hada po, within 1 year, tago na pa rin po ng contractor. Yung obra po yan. So masiraya, gawa niya pa po ng contractor. So within the contract pa rin po, nung namin itang ketang plano, nung mga namin po dapat, i-restore niya po ng contractor kanyan. So mag-usap po last week, at pong maka-deliver na po retang sheet pile. May order yan, mag-deliver yan, at dinatang niya naman po itang train, nada po. Pero beforehand po, last week or last 2 weeks, at intana pong bako na may mobilize, and then atin pong mag-sandbagging. Mag-sandbagging po para itang karetang lele-bale, itang gabong lele-bale, pumatipag. Kaya po yung pagdalasan may bukan yun, no? Rengo ito, di natanging bagyong Enteng, so miya po alabanan ng nature, ana po. Masagit siyang kalabanan po. Opo. So in other words, ini pong pangasira, ing contractor pa rin, ing sagot po king gastos, at may nikwa kayo po bang commitment, positive commitment na ini po talagang tutukan gawan king lalong madaling panahon? Ayun po. Makatutok lang po rin nga betangin Nyero, ang po yung contractor po talagang
committed dyan pong Ariane po yung obra, ala pong gastos keng gobyerno tamo. So yung po yung gumastos kanyan. Yung kaya kami pong party, itang supervision po yung IBEMI naman po. Pero sir, atin pong mapilang magkomento nung linawe yun po ba kano retang sheet pile sa may gamit nung makataluki laking rekisitos. Upon checking, ini pong contractor, tataluki naman po ba? Reni pong sheet pile sa reni at sula po ba king isto, renga selida at in-install da kining proyekto ngayon Opo, iikit ko lang po rin comment na rin kakatamong baryo po rin aliwa pong makiramdam keng kayo pong stasyon. So, kaya kami po gawa mi na po ng mga nalaretang keng plano, niya tamo mo balo na kaya hanapin nung appropriate ang design na wali, hanapin po. Kaya masisibok lang ang po na rin gagawan mi ganyan, nung okay lang, wali. Pero yung contractor tampo, Ariane po yan, yung problema tamo po ngayon, may manuran Kaya po may kapag-obra. Pero, at yun pong mapila na pakutkot na sheet pile para umpisa na po. Itang linya, binyada na po rin nga betamo para balo na po, makarano din gawan. Opo, pero engineer, ating kayo pong timeline na inyad po karela, bang kanita po asamas din agad, ini pong mesirang portion? Ay, yes po. Yung problema tamo mo po kanyan, gusto pong baka yan kapareho na ng panahon ngayon nung atindarat ang bagyo, atindarat ang uran. Okay, but diyan ala na pong uran ng pong bagyo, yung problema po itong darumani batan na bagsiyo. So hanggang po medyo baba pong bagya ito, magkasahit siya pong mag-obra yung contractor. Pero kami, itong commitment mi pong ariyan niya, diyan yung contractor, ariyan po itong obra. Alright. Dakala salamat po king kaya kayong binyang panahon at kareng impormasyon na din na kayo kaya kami engineer. Ay, salamat din po. Sana po may kasawag maragul kayo po. Ang po ka rin may Mario, may maletang. Opo, asahan niyo po na patuloy kami po makipag-coordinate kaya kayo bang kanita man niya tamong update kaugnay na po ng proyekto ngayon. Alright. Dakala salamat po kaya kayo engineer. Good evening po. Okay po. Yan, kabalen. I-Engineer Danny Canlas, impong project manager na ning flood control project kayan, mesira king kandating arayat. Punta ng tala po rin aliwapang balita, pepasaranan ning Angeles City LGU, ring pitong restaurant king syudad, pauli na po ning pamanaluki king sanitary regulations. Iti kaya rin ang inutos Mayor Carmela Pogi Lazatin Jr. king City Health Office, Sanitation Division, ang Poking Business Permit and Licensing Division ay inspeksyonan na rin pipanganan king syudad, banga siguro in kaligtasan na rin ang Helenyo ampong turista. Abiswa na lang lasatin ding aliwapang food establishments at aluki king sanitation, cleanliness at fire safety regulations. Samantala, mikot-kot po na ding abak ing may kuryenteng lineman na ning Pelco 3 ay Michael Asuncion. Manibat kay nga bisitas na ning Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga, eta doring pamilya ing bangkenang Asuncion, papunta po king Santissima Memorial Garden king Macabebe, Pampanga. At tatanda ng may kipagnugot laking tauling bengi na ning burol, dahil mapilang empleyado ning Mebanggita Electric Provider. Agpangking bilas na ning Meang Ubye ay Grace Asuncion. Segot na po ning Pelco 3 ing gastos para buro lang pong libing. Metong yan namang lineman na ning Pelco 3 ing paunaka ng asusyon ay Robert Christian. Ameango mo namang king parewong kapalaran anya pong 2018. Sumangid kanu ning lumbe panandaman ning pamilya, maniwala lang mete laring mibapa. Pauli na ning karelang dedikasyon king pamagserbisyo king balen. Siguro sir, magkataon mo itang nengan tita talaga nga brada, very risky talaga. Hanggang nano pong ingat kasinggawan mo kapag indisgrasya mo aiwasan, datang mo rin kasi ita na sir. Eno man po may kulang, siyempre tino man pong safety din. At saka tungkol naman po king family mi, siguro talagang dayada talaga rin family mi both siding tungkol king pamagserbisyo king Pelco manyan. Itatang ko po kasi po, Pioneer Pelco.
Kaya kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita. Ngayong abiso da rin manungkulan nung ligtas ng mibalik ka rin pibale-bale. Maglinis kilubat kilwal ning bale. Masanting nung igsela rin gamit amalyari dang pagdatunan da rin amok. Kalupa da rin parulang, paso, ampong pigamitan delata. Manyulod safety gear, kalupa ning botas bang ay iwasan na rin sakit. Kalupa ning leptospirosis at fungal infection na maralas akwa king albog. Panay makibalita king Radyo Ampong TV. Tumutok king CLTV 36 para kareng latest updates di king bili ning panahon. Kareng lugar la pwedeng puntalan king pamagbakwit ampong relief operations na gawan dareng mapanyaup ampong manungkulan. Denireng paganakaning CLTV 36 kaya kayo ngening panahon ning kauran. Nag-umpisa kami kami since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong bisa ka mandukit. Sabihan ng college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Kari na ako Lala na akong dapat i-prove na Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me. At saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok. Tumas level. Mo ketang stagnant. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Naglabas po ng babala ang Department of Education o DepEd laban sa peking cash assistance para sa mga estudyante na laganap ngayon sa social media. Nakasaad sa kumakalat na anunsyo na magkakaloob ng tulong pinansyal ang kagawaran na nagkakahalaga ng 5,000 at 8,000 piso sa mga mag-aaral na nasa elementarya hanggang kolehiyo kapalit ng kanilang personal na impormasyon. Kabilang umano sa mga dokumento na kinakailangan para maging kwalipikado sa peking cash aid ay ang birth certificate mula sa Philippine Statistics Authority, school ID at enrollment certificate. Kailangan din umano nilang magparehistro gamit ang online registration form na nakasaad sa peking post. Bukod pa rito, illegal din ginagamit ng mga mapaninlang na post ang DepEd logo. Gayon din ang mga larawan ni President Ferdinand Marcos Jr. at DepEd Secretary Sonny Angara.
Mariin naman itong itinanggi ng DepEd kasama ng iba pang mga peking anunsyo na laganap din online. Hinimok din nila ang publiko na huwag maniwala sa mga content na hindi nanggaling sa official social media accounts ng DepEd. Upang matiyak na lehitimo ang pinagkukunan ng impormasyon online, maigi raw kung magtungo lamang sa mga official na website at social media pages ng DepEd. Samantala, para sa iba pang mapaninlang at kahina-hinalang impormasyon, maaari raw itong diretsong i-report sa kanilang tanggapan o mag-email sa DepEd Action Center at deped.gov.ph. Samantala, matatanggap na raw ng public school teachers at mga non-teaching personnel ang kanilang salary increase differentials para po sa taong 2024. Ito ang kinumpirma ng Department of Education o DepEd sa statement na kanilang inilabas nitong Martes, September 3. Alinsunod daw ito sa guidelines na nakasaad sa Executive Order No. 64 na inisyu ni President Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa kagawaran, inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM ang distribusyon at pagpapalabas ng 26.9 billion pesos para sa naturang salary increase. Sa naganap na deliberasyon ng House Committee hinggil sa proposed 2025 budget ng DepEd nitong Lunes, September 2, inihayag ni Undersecretary for Finance na si Annalyn Sevilla ang salary differential mula buwan ng Enero hanggang Agosto ay matatanggap ng mga guro at non-teaching personnel ngayong Setyembre. Dagdag pa ni Sevilla, as of August 31, may ilang rehiyon na rin ang nakapaglabas na ng Notice of Official Salary Adjustment. Kabilang sa mga ito ang Ilocos Region, Central Luzon at Mimaropa. Habang nagsimula na rin sa pagpapatupad ng partial release ng kanilang salary increase, ang DepEd sa Cordillera Administrative Region, Central Visayas, Northern Mindanao at Davao Region. Karing aliwa pa pong balita, formal na imibuklat, in Kanlungan ng Kabataan Reformation Center, King Ciudad Angeles, niting Martes, September 3. King pamanimuna ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazadin Jr., biklat na niya ang salilungan ang pong Rehabilitation Center para kaning kayanakan at individual ang mga ilangang kalinga at aruga. At niya po ining recreation area, 10 metong classroom para king alternative learning system o ALS. Akit la naman ding mess halls, dormitoryo, amiki 8 kwarto, training center at metong conference room king bayong building. Ang pagkanglasatin, magsilbi ang paralan ing Reformation Center, bang misamas labye ding memalen king syudad. Aparte king Kanlungan ng Kabataan Reformation Center, magsilbi la namang tuknangan para karing homeless families at mentally challenged individuals ding Bahay Pag-asa at Sagip Batang Solvent Reformation Center king syudad. May putungan niya pong koronang laurel, Ikragi Garcia ning makabebe, ang timong bayong poeta laureado ning akademikong Kapampangan o akapanyang Biyernes, August 30, para king kayang kontribusyon king literaturang Kapampangan. Aparte king pamanyulat poesya, metong niya pong pintor Garcia at manyaliksikya naman kareng istorya rareng Kapampangan. Ang pagkang Garcia, kaluguraneng tune ing amanong siswan. Bayin kayang koronasyon ang timong poeta laureado, kinantade rin kayang kaluguran deng kantang Gewa ng Garcia. May masaya namang dalit, ing poeta ay Joey Ocampo. Kaya rin ing koronasyon, may ka-book signing para king pamaglansad ng libro ng Garcia, Abulong Ding Bulong. Hapin po rin ding mga ragula balita ang kinalap ng Kekatamong News Team. Para kang aliwapang updates, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages.
King lagyo na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po'y kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabaler.